Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Welcome sa aking channel mga kababayan. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyon ito, ating tutukan ang sentence nominalizer na mono at monoda. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Sa leksyon 45, ating natutunan paano ikukumbina ang mga conjunctive form na mga verbs at ang suffix na mono upang bumuo ng mga bagong nouns. Halimbawa, taberu, kakain. Tabemono, pagkain. Yomu, babasa. Yomimono, mga babasahin katulad ng libro, dyaryo at magazine. Noru, sasakay. Norimono, mga sasakyan. Sa leksyong ito, ating tutukan ang mono bilang nominalizer na grammatically ay gumawa ng noun clause mula sa mga verbs o adjectives upang ipipresenta ito bilang isang noun o bagay. Ang pananalita gamit ang mono ay informal, pakinggan at mas ginagamit tuwing kausap ay mga kapamilya, kaibigan at yung mga taong kaswal ang ating relasyon sa kanila. May dalawang paraan ng paggamit ng mono. Ang una ay nantoka mono, tapos period. At ang pangalawa ay nantoka monoda o monodes, tapos period. Ano ang kaibahan ng dalawa? Sa mono period, ang meaning ng mono ay pagdadahilan o rason dahil nantoka. Pero ang monoda ay may maraming meanings. Depende kung ano ang nasa harap nito. Isa bang adjective o verb? Nasa non-past tense ba o past tense? Suriin pa natin ng mabuti ang dalawang kasong ito, ang mono at saka monoda. Sa mono lamang, iisa lang ang meaning. Dahil nantoka. Dahilan, rason. Pwede rin itong magpapahiwatig ng diskontento at pagnanais na pagbigyan o hayaan ang kapritsyo o layaw. Itong tatlong gamit ng mono ay common sa women's speech o pananalita ng mga babae. Titingin tayo ng mga ehemplo mamaya. Sa monoda o monodes naman, meron tayong 7 gamit. Isa-isahin natin ang mga ito dahil nagdedepende ito kung adjective o verb ba at kung non-past tense ba o past tense ang salitang nasa harap ng monoda. Kung ang nasa harap ng mono ay isang adjective na nasa non-past tense, ang monoda ay isang exclamation o ekspresyon ng pagkagulat. Nako, nantoka. Pero kung ang adjective ay nasa past tense, ibig sabihin ng monoda ay pangungulila o nostalgia. Miss na miss ko ang nantoka. Ganito rin ang meaning kung ang verb ay nasa past tense. Ta, monoda, nostalgia din o pagkakamiss. Dati kong ginawa ang nantoka at nangungulila ako. Pero pag ang verb ay nasa non-past tense, ru monoda o nai monoda, at ang verb ay transitive, at sinabi mo ito sa iyong kausap, ang ibig sabihin nito ay indirektang pagmamando sa kausap mo. Dapat gawin mo ito, dapat huwag mong gawin yan. Kung ang verb naman ay nasa tai conjugation o conjugation ng gustong gawin ng nantoka at atin na itong tinalakay sa leksyon 47, ang tai monoda ay nagpapahiwatig ng personal na pagnanais gawin na pinag-iisipan mo na ng medyo matagal-tagal na panahon. Gusto kong gumawa ng nantoka. Kung ang sentence ay tungkol sa ibang tao o bagay at kabitan ito ng monoda, ang ibig sabihin ng ru monoda o nai monoda ay iyong paniniwala tungkol sa anong gawin at hindi gawin ng taong yon, o kung ano ang mangyari o hindi mangyari sa bagay na yon. At ang katapusan ay isang espesyal na pattern ng ru monoda na nagpapahiwatig ng pagkakainis. Ano ka ba? Kaya sa monoda, pakinggan ng maigi kung ang salitang nasa harap ng mono ay isa bang adjective o verb
Non-past ba ito? Past tense ba ito? Nasa Thai conjugation ba? Tungkol ba ito sa ibang tao o bagay? Espesyal na pattern ba? Ganito. Titingin ngayon tayo ng mga ehemplo. Simulan natin ang ating mga ehemplo sa mono. Ibig sabihin nito, dahilan o rason. Halimbawa ang dialogong ito. Ba't di ka bumili ng kotse? Naze kuruma o kawanai no? Naze kuruma o kawanai no? Mahal kasi. Takai mono. Takai mono. Ang takai ay isang i-adjective at minsan ang mono ay nasu-shortcut sa mon, lalo na pag lalaki ang nagsasalita. Takaimon, takaimon, dahil mahal. Pag ang gamit ng mono ay rason o dahilan, pwede itong palitan ng kara, takai kara. Ang kaibahan ay mas emote na emote ang mono. Ang sentence ay nagtatapos sa mono at wala nang kasunod dito. Pwede sundan ang mono ng da upang magpapahayag ng dahilan o rason kung nasa gitna ito ng sentence, katulad ng susunod natin na sentence. Dahil mahal, hindi ako bibili ng kotse. Takai mon de kuruma o kawanai desu. Takai mon de kuruma o kawanai desu. Sa kasong ito, dahil ang mono ay grammatically isang noun, ang da ay nagiging te form dahil nasa gitna ng sentence. Ito'y nagiging de. Takai mon de kuruma o kawanai desu. Dahil mahal, hindi ako bibili ng kotse. Isa pang ehemplo, ba't di ka magbubus? Nande bus de ikanai no? Nande bus de ikanai no? Dahil hassle. Fuben da mono. Fuben da mono. Ang fuben ay isang na-adjective, kaya tapusin muna natin sa da at tsaka pa ikabit ang mono. Fuben da mono. At kung isu-shortcut natin ang mono sa mon, ito'y magiging fuben da mon. Fuben da mon. Ngayon, gagamit tayo ng adjective na nasa past tense. Ba't di ka man lang nanood ng kabuki kahit isang beses nung nasa Tokyo ka? Doshite Tokyo ni iru aida ni kabuki o ichido mo minakatta no? Doshite Tokyo ni iru aida ni kabuki o ichido mo minakatta no? Dahil palagi akong busy. Itsumo isogashikatta mo. Itsumo isogashikatta mo. Ang isogashikatta ay nasa past tense. Itsumo isogashikatta mo. Dahil palagi akong busy. Ngayon naman, na-adjective na nasa past tense. Ba't ka kumain ng hamburger sa pananghalian? Doshite hiru gohan ni hanbaga o tabeta no? Doshite hiru gohan ni hanbaga o tabeta no? Dahil madali kasi sa panahong yon. Sono toki, benri datta mono. Sono toki, benri datta mono. Benri datta, nasa past tense. Sono toki, benri datta mono. Ba't di ka mag-almusal ng maayos bago lumabas ng bahay? Dekakeru mae ni, naze chanto asa gohan o tabenai no? Dekakeru mae ni, naze chanto asa gohan o tabenai no? Dahil bala kong kumain ng masarap na bento sa Shinkansen. Datte, Shinkansen no naka de oishii bento taberu tsumori da mon. Datte, Shinkansen no naka de oishii bento taberu tsumori da mon. Ang da ay isang verb na nasa harap ng mono, damon. Dahil ito, nantoka-nantoka. Ang ehemplong ito ay nagpapakita ng rason. Kahit mainit, bakit di mo i-on ang aircon? Atsui no ni, doshite reibo tsukenai no desu ka? Atsui no ni, doshite reibo tsukenai no desu ka? Dahil sira. Koshou shichattan da mono. Koshou shichattan da mono. Ang nda dito ay nag-no-nominalize ng verb clause harap nito. Tandaan na ang nominalization gamit ang particle na no ay nagpapahiwatig din ng rason, kaya pinapalakas ang gamit ng mono dito bilang rason. Bakit ka nag-aaral ng business sa kolehiyo? Naze daigaku de
営業勉強しているんですか? なぜ大学で営業勉強しているんですか? Dahil gusto kong magiging mayaman na mayaman. O kanemochi ni naritaiんだもん. O kanemochi ni naritaiんだもん. Ngayon, titingin tayo ng mga ehemplo ng pananalitang pambabae o women's speech gamit ang desmono. Tandaan, ang gamit ng mono dito ay nagbibigay rason pa rin. Ating sentence, nitong bago, di na ako masyadong kumakain ng kanin. Saikin wa hakumai wo amari tabenai no. Saikin wa hakumai wo amari tabenai no. Gusto ko kasing pumayat eh. Datte, yasetai desu mono. Datte, yasetai desu mono. Ang desmono dito ay ginagamit lamang ng mga babae. Ang ehemplong ito ay nagpapahayag ng diskontento. Ayokong makipag-date kay Tanaka. Wala kasi siyang kotse eh. Tanaka-kun to wa tsukiaitaku nai wa. Kuruma ga nai desu mono. Tanaka-kun to wa tsukiaitaku nai wa. Kuruma ga nai desu mono. Ang lalaking gusto makipag-date sa kanya ay walang kotse, kaya ayaw niya makipag-date sa lalaking yon. Ang desmono dito ay nagpapahayag ng rason, diskontento. Ang ehemplong ito ay nagpapahayag ng pagnanais na pagbigyan o hayaan ng kapritsyo o layaw. Halika, labas tayo mag-inuman. Dahil paminsan-minsan, kailangan pang tanggal ng stress. Nomini ikoyo. Nomini ikoyo. Tama ni wa stress kaishou suru no mo hitsuyou desu mono. Tama ni wa stress kaishou suru no mo hitsuyou desu mono. Ang hitsuyou desu mono dito ay nagpapahayag ng kapritsyo o layaw. Hayaan niyo akong uminom, pangtanggal ng stress. Ngayon, tignan natin ang monoda. Ang unang kaso nito ay tuwing ang adjective ay nasa harap ng monoda at nasa non-past tense. Ito ay nagpapahayag ng pagkagulat. Napakabilis lumipas ng ating kabataan. Seishun jidai wa hakanai mono desu. Seishun jidai wa hakanai mono desu. Ang hakanai ay isang i-adjective na ibig sabihin ay madalian, madaling matapos. Seishun jidai wa hakanai mono desu. Napakabilis matapos ang pagkabata natin. Isa pang ehemplo, napakahiwaga ng buhay. Jinsei wa fushigi na mono da. Jinsei wa fushigi na mono da. Ang fushigi na ay isang na-adjective. Jinsei wa fushigi na mono da. Kakaiba talaga ang buhay. Ngayon naman, kung ang adjective ay nasa past tense, ang monoda ay nagpapahiwatig ng pangungulila o nostalhiya. Ehemplo, nakakaaliw talaga yung Game Boy nung bata pa ako. Kodomo no toki, Game Boy wa omoshirokatta mono da. Kodomo no toki, Game Boy wa omoshirokatta mono da. Ang omoshirokatta ay past tense ng omoshiroi na isang i-adjective. Omoshirokatta mono da. Dating nakakaaliw. Namimiss ko ang Game Boy. 10 taon nang nakalipas, ang bayang ito ay dating tahimik. 10年前のこの町は静かだったものです。10年前のこの町は静かだったものです。Ang shizuka datta ay past tense ng shizuka na isang na-adjective. Shizuka datta mono desu. Dating tahimik. Namiss ko yung mga panahong yon. Ngayon maingay na, maraming tao at naglalakihang gusali. Nostalhiya at pangungulila din ang meaning kapag ang nasa harap ng monoda ay isang verb na nasa past tense o ta form. Bago ang pandemya, palagi akong lumalakwatsa kasama mga kaibigan ko tuwing linggo. Pandemic ga hajimaru mae wa nichiyoubi ni wa maishū tomodachi to asobi ni dekaketa mono da. Pandemic ga hajimaru mae wa nichiyoubi ni wa tomodachi to asobi ni dekaketa mono da. Ang dekaketa ay past tense ng dekakeru.
asobi ni dekaketa mono da. Dating lumalakwat siya at nakakamiss. Nung estudyante pa ako, palagi akong nanghahapunan ng cup noodle. Daigaku jidai, bangohan ni cup ramen o yoku tabeta mono da. Daigaku jidai, bangohan ni cup ramen o yoku tabeta mono da. Pobre kasi kapag estudyante, kapos sa budget kaya cup noodle lang ang kayang bilhin. Daigaku jidai, bangohan ni cup ramen o yoku tabeta mono da. Masarap balikan ang mga nakaraang paghihirap natin. Ang tabeta ay past tense ng taberu, tabeta mono da, dating kumakain. Ngayon, ang pang-apat na kaso, tuwing ang verb ay nasa non-past tense. Ang ibig sabihin ng ru mono da o nai mono da ay indirektang pagmamando sa iyong kausap. Pagkatapos kumain, sasabihin ang gochiso sama. Ang gochiso sama ay ang Japanese greeting pagkatapos kumain. Ang buong sentence sa Nihongo, shokugo ni wa gochiso sama toyu mono desu. Shokugo ni wa gochiso sama toyu mono desu. Ang yu mono desu ay nagpapahayag ng indirektang utos sa kausap mo na dapat siyang magsabi ng gochiso sama pagkatapos kumain. Sa Japan, tuwing pumasok ng bahay, hubarin muna ang sapatos, saka papasok. Nihon de wa, ie ni agaru toki wa, kutsu o nuide agaru mono da. Nihon de wa, ie ni agaru toki wa, kutsu o nuide agaru mono da. Kutsu o nuide agaru mono da. Indirektang pagmamando ito sa kausap mo na dapat hubarin niya muna ang sapatos niya sa kaakyat ng bahay. Nihon de wa, ie ni agaru toki wa kutsu o nuide agaru mono da. Ang susunod ay tuwing ang verb ay nasa tai conjugation. Tai mono da. Nagpapahiwatig ito ng personal na kagustuhan o pagnanais sa medyo matagal-tagal na panahon na rin. So pinag-iisipan ng speaker na gusto niya itong gawin. Balang araw, gusto kong bumiyahe ng mga iba't ibang nakakaingganyong bansa ng South America. Itsuka, nanbei no ironna omoshiroi kuni o ryoukou shitai mono da. Ryoukou shitai mono da. Gustong bumiyahe. Itsuka, nanbei no ironna omoshiroi kuni o ryoukou shitai mono da. Sa future, gusto kong magiging abogado at sumusuporta sa mga homeless. Shourai wa bengoshi ni natte homeless no hito tachi o sapoto shitai mono da. Shourai wa bengoshi ni natte homeless no hito tachi o sapoto shitai mono da. Bengoshi ni natte sapoto shitai mono da. Gusto kong magiging abogado at susuporta sa mga homeless. Ang susunod ay kung ang sentence ay isang stative sentence na tungkol sa ibang tao o bagay. Ang monoda ay magpapahayag ng paniniwala ng speaker kung ano ang gagawin o hindi gagawin ng tao o bagay. Karamihan ng mga turista na dumadalo sa Toronto ay gustong pumunta ng Niagara Falls. Toronto ni kuru hotondo no kankokyaku wa Niagara no taki ni ikitagaru mono desu. Niagara no taki ni ikitagaru mono desu. Paniniwala na gustong pumunta sa Niagara Falls ang mga turistang dumadalo sa Toronto. Toronto ni kuru hotondo no kankokyaku wa Niagara no taki ni ikitagaru mono desu. Kung ikaw ay magpapabakuna, di ka magkakasakit. Wakuchin wo ukeru to 病気にならないものだ。ワクチンを受けると病気にならないものだ。病気にならないものだ. Paniniwalang hindi ka magkakasakit kung kukuha ka ng bakuna. Wakuchin wo ukeru to. Ang mga kabataan ngayon, pag may pera, bibili agad ng pinakabagong smartphone. Isa itong paniniwala. Sa Nihongo, Saiki no wakamono wa o kane ga aru to saishi no smaho o sugu kau mono da.
Ang kao monoda ay nagpapahiwatig ng paniniwala ng speaker tungkol sa mga kabataan ngayon na kapag magkapera, bibili agad ng pinakabagong smartphone. Saiki no wakamono wa okane ga aru to saishi no smaho wo sugu kao monoda. At ang katapusang gamit ng monoda ay ang espesyal na pattern na ito na nagpapahayag ng pagkainis. Ano ka ba? Ang pattern na gagamitin ay ganito. Yoku, tapos susundan ng anna o sonna. Tapos susundan ng ex wo, verb. At ang verb ay nasa ru form. Ang ex wo ru ay yung bagay na kinaiinisan mo. Tapos tapusin ng monoda. Yoku anna o yoku sonna, ex wo ru monoda. Titingin tayo ng mga ehemplo. Ano ka ba? Ang dali mo magsinungaling ng ganyan? Heiki de yoku anna uso tsuku monoda. Heiki de yoku anna uso tsuku monoda. Ang yoku anna uso tsuku monoda ay iyong kinaiinisan na ang dali niyang magsinungaling ng ganyan. Heiki de yoku anna uso tsuku monoda. Ano ka ba? Nag-asawa ka kasi ng ganyang klaseng tao. Yoku sonna otoko to kekkon suru monoda. Yoku sonna otoko to kekkon suru monoda. Ang aking kinaiinisan ay ikaw ay nag-asawa ng ganyang klaseng lalaki. Yoku sonna otoko to kekkon suru monoda. Susumahin natin ang leksyong ito. Ang mono bilang sentence nominalizer ay ginagamit sa dalawang paraan, bilang mono at monoda. Bilang mono, nagpapahayag ito ng rason o dahilan. At palagi itong ginagamit sa women's speech o salitang pambabae. Ang mono ay pwedeng ikabit sa mga adjectives at verbs. Ang monoda naman ay maraming gamit at ang meaning nito ay depende kung kinabit ito sa isang adjective o verb at kung ang adjective o verb ay nasa non-past tense ba o past tense ba. Pag ang monoda ay kinabit sa isang non-past na adjective, nagpapahayag ito ng pagkagulat. Ang liit, chisai mono. Ang mura, yasui mon. Pero pag past tense ang adjective, nagpapahayag ito ng pangulila o nostalhiya. Ang liit lang niyan noon, chisakatta mono. Ang mura lang niyan noon, yasukatta mon. Ganon din pag kinabit ang monoda sa isang past tense na verb. Dati akong nanonood ng sine dyan. Anong eiga kande? Eiga o mita monoda. Pag ang verb ay nasa non-past tense, isa itong active verb at sinasabi mo sa kausap mo, ang ru monoda ay nagiging indirektang pagmamando sa kausap mo. Halimbawa, dapat hugasan ang pinggan pagkatapos kumain. Tabete kara sarao arao monoda. Pag ang verb ay nasa tai conjugation, tai monoda, nagpapahiwatig ito ng medyo matagal-tagal na personal na pagnanais. Halimbawa, gusto kong mag-abroad. Gai ko kuni ikitai monoda. Kung ang sentence ay tungkol sa ibang tao o bagay, ang ru monoda o nai monoda ay nagpapahiwatig ng paniniwala kung ano ang gawin o di gawin ng tao o bagay na yon. Halimbawa, ang mga dayuhang turista mahilig mag-beach. Gaikokujin kankou sha wa itsumo beach resort ni iku monoda. Ang mga kabataan ngayon hindi natutulog ng maaga. Wakamono wa saikin hayaku nenai monoda. At ang katapusang gamit ay bilang espesyal na pattern na nagpapahayag ng pagkakainis. Ano ka ba? Nakipag-date sa babaeng yan. Yoku, sonna onna to deto suru monda. At dito natatapos ang leksyon natin. Salamat sa pagpapanood. Sa susunod na leksyon, tignan natin ang mga double particles. Tsugi no lesson ni mata aimashou. Ganbatte kudasai. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo.
Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!